you, Lord. Hi mga ka-studio, nandito kami ngayon sa tabi ng daan kasi nag-abang kami ng fishbowl. Ano Yes. fishbowl, no? Of course. Dugan min wa ka fishbowl. Meron din siyang tinda. Yan, parating na pala si Manong fishbowl. Fishbowl. Pila yung fishbowl, boss? Iso. Kana boss, balik 200. Wow! Nara yung mantika. Madami ito yung kakain eh. Madami kasi malakas ka kumain. Yan na. Naon din na siya. Iba tong fishbowl niya mga ka-studio kasi siya lang yung gumawa nito. Mayroon din pala siyang kuha dito mga itlog. Ngabli ko ba sa? Yan, mga itlog. Ito ba yung gagawing quick boss? Pila na naman? Oo. Mga pilak buhok. Ikaw. Tagpila ang quick boss? 15. 15 pa der. Ilan? Apat na quick boss. Oh, same lang? Uhog na tamang. Lima lang sa. Uy, tinggo ka siya. Tubo do 5. Ara sa usawan. Wow. Thank you, Lord. At banda, kaning baso at tubig, bro, daghan. Imo ni mo. High-tech yung mong kurana, uza. Kami yung fishbowl no. Kami yung soup. Chapin, matamis man sa akin. Apil na yung anong. Ipit yung. Rusa. Ipit.
Ito yung quick na lang mga studio. Itlog to siya na nilagyan ng kuhan ba, parang yung parang siya to, combination ng harina at iba't ibang ingredients. Oh, tingnan nyo po. Anong sauce at saka yung egg nyo. Nabungkag kaya gigunting. Tara, tikman natin to. Kain. Init po yun mo. Mainit pa. Ito yung itlog niya, no? Laki. Yung sauce talaga papasarap lalo nito lang sa quick at saka yung fishbowl. Ano to? Spicy niya. Ubus na. Nakaulit doon. Tuwa ko ulit. Dagdag tayo ng fishbowl.